kainan na. Yung titesting. Nakarating na kami. Bagong bago. So mga para dito tayo sa sa Pili. Yan. At naarkila yung van nila na bumili ng makina. Hindi ko pala tinanggal yung battery. Malulubat to. Bilihan ng makina. Yan titesting. Yan testing. Sinubukan na Panda rin. Bago. Amoy. Yan, kinarga na. Amoy, bago. Brand new. Nandito naman sa Baaw, naggasolina.
ng tubig. Handa kami dito sa Nabwa para magtanghalian muna. Manginasal. Nagantay pa kami ng ng order. Dito kami sa loob ng mga inasal. Amoy. Madali na ko. Ito din na. Sabar ng dalawa. Ano na yun agad? Ako na ba kayo?
Mga ano yun. Minsan nakasama ko. Ako kasi kinuha na ano, mag-drive kasi bibili siya ng makina. Punta po kumain. Uwi na kami. Uwi siya na. Bumili muna ako ng ano, binilan ko ng pasalubong yung asawa ko ng itong ano, Turks shawarma. Paborito niya kasi to shawarma. Ay, nakarating na kami. Bagong bago.